Putang ina mo! Takawon ta. Okay, so medyo nabigit ang tulog niya. So, ayun. Tising ako dito, guys. No, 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 no. Ano ba naman? Bwesit ka. Natuyo ako. Sabad ka. Ano to? Ikaw to ba? Cellphone mo. Tulog ka eh. Ginasinamo ko, manabi ko. May mukha? Wala. Lukas? Sabad ka. Oh no! Putang ina mo! Sabad na tuyo ko ba? Ang kakaroon. Hindi ba na gusto mo kung nagkaroon?